Negosyo madaling i-manage, there are seven business na napakadaling i-manage, okay? Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so, ano nga ba yung mga negosyong madaling i-manage? Diba? So, tama-tama, katatapos natin ngayon ang Career Summit natin. At guest natin, Sir Paulo TV. Hi, Sir Paulo. Thank you very much for inspiring our students. And by the way, may bagong labas na book si Sir Paulo, Stand Out, plus yung kanyang book na Entrep Champ. So, hopefully you can, if you want to avail, so, pwede po kayong mag-message sa akin, re-refer ko kayo kay Sir Paulo TV. Okay. Alright, so, ito po yung mga book ni Sir Paulo. Ayan, Stand Out, and yung isa naman, Strategies of a Champion Entrepreneur. Okay, so, sabi ko sa kanya kanina, isasama ko sa package ko sa Christmas gift. So, kung gusto niyo rin po mag-order, sabihin ko lang kay Sir, sabi ko sa kanya, isasama ko. So, okay lang. Papa-order ko po kayo. Okay, so, isa pang announcement natin. Yan. If you want to increase your sales, so, you can talk to me. We can discuss things na I can help you to close deals. Okay? So, if you have the business, it's either product or services. So, eto ngayon yung clients nyo. Minsan, di ba, hindi kayo makakonect. So, eto sila. Kaya lang kulang ng someone who will introduce your company to your clients or your products or your services to your clients. Okay? So, pwede ko po kayong puntahan. We can talk, discuss nyo sa akin company nyo. Then, I will help you to, not only to market, but also to close deals. Ang dami naman kasing form ng marketing but if you want somebody who will really close deals or who will assure you that there will be sales. Alright? Kagaya nabanggit ko, 2 weeks ago, I just closed a 1 million deal. Okay? And other products na they buy products because of I was able to talk to the clients. Okay? And if I can visit actually your company kahit nasa province kayo, if you want more motivation, so usap lang po tayo. Okay? Alright, so, negosyo madaling i-manage, there are seven business na napakadaling i-manage, okay? Yung bang pwede ka pa rin magtrabaho, pwede ka pa rin mamasyal sa ibang bansa kahit meron ka nito, okay? Pwede kang mag-tour, di ba? Pwede kang magpunta sa El Nido, sa Palawan. By the way, nandiyan ako December 22 to 24. So, if you want to meet me, mag-meet up tayo or mag-vlog sa inyong company dyan, I can visit you. And December 26, nasa Vigan, Ilocos tayo. 26, 27, 28, 3 days tayo dyan. Okay? So, if you want to go there, buhay pa rin ang yung negosyo. Meron kasi ako napapanood sa YouTube na halos talaga hindi na siya natutulog sa negosyo niya. Okay? Okay lang yon that you have your business. Sabi nga kanina ni Sir Paulo, business is no longer a choice. It's a must that you will have a side job or a side business, okay? Kaya lang ang problem is, minsan nawawala na yung buhay natin, di ba? Sabi nga, kinakain na tayo ng sistema. O kinakain ka na ng daily routines ng iyong work, di ba? So, ano ba yung dapat natin gawin? Pwede natin gawin? Or business na hindi ka masyadong stress. Kasi nakita ko yung, ayaw ko na lang bumagin ng channel, pero pagod na pagod talaga siya from buying all the stops, okay, to selling, packing, delivery, and everything. So, may isa naman akong channel na nakita, alas talaga hindi na siya natutulog sa negosyo niya. So, hindi ko alam kung paano yon, di ba? Kasi wag nating kalimutan na when you do business, alam ko mahaba intro ko pero babanggitin ko po to. When you have business, make sure hindi mo nalilimutan ng purpose. Okay? Ba't ka ba nagbi-business? Di ba? To earn extra money. And why do you want to earn extra money? That is to have a good and happy life with your family. Pag nawala na yung dulo na yon, nababaliwala na yung effort natin. Okay? So make sure you're still living a life. Alright? Okay, so number 1 na nakita ko, okay, is tutorial centers. Okay? So, if you are teacher, pwede kang magkaroon ng tutorial center. Actually, may mga before, mga 4 or 5 years ago,
may mga nagpa-consult sa atin. So, nakipag-usap naman tayo and ang dali lang siyang i-manage. Just have a permit, then kukuha ka lang ng instructors or teachers na magtuturo sa mga estudyante mo. Tutorial center is one of the very easy business na pwede mong i-manage. Okay? So, kahit na hindi yung academic tutorial, like gusto mong magturo ka ng singing, dancing, and other talent or skills na gusto mong ituro, pagturo sa drums, diba, pag guitar. So, you can always have your tutorial center. And kung ikaw mismo actually marunong yan, okay, ang dali lang, diba, kuha ka lang ng clients or students mo, enroll lang sila, lista mo lang, then schedule mo, then kung ikaw mismo ang gagawa, you just do it. Kung hindi naman ikaw yung gagawa, mag-hire ka lang ng people, okay, na gagawin yan. And basically, ito yung mga hindi siya whole day na nagra-run, di ba? Mostly, sa hapon lang yan. Mag-start ka ng 4 to 7. Or normally, or iba naman, every Saturday lang. So, it's so easy to run and yet you are earning money. Okay? Madali lang po siya i-put up, madali lang siyang, ang kausap mo lang dyan, yung mga nag-i-enroll, tsaka yung isang mong nag-tutor, di ba? Or dalawa na teacher, or instructor. Okay? So, that's the first. Unang negosyo na madaling i-manage. Alright? Second naman, ayan, na madaling i-manage na nakausap ko mismo at binlog natin yung isa sa mga owners dito sa Bataan, ang gym. Okay? Medyo malaki nga lang po yung puhunan nito. Kasi when I asked Sir Mike, so Orani Fitness, title ng company, ng gym niya. Okay, so, tinanong ko kasi siya parang umabot na 800,000. Pero kasi bago naman lahat, pati building niya, yung place niya, yung mga gamit niya. Pero you can start with smaller capital. Okay? So, pwede kang mamili ng mga second hand or kahit hindi mo na kompleto, unti-unti, di ba? Mahalaga, okay, you can start your own business. At bakit po siya madaling i-manage? Kasi nagpunta ko doon, buhat-buhat tayo ng konti, workout ng konti, okay? Meron lang siyang isang tao doon na nag-maintain ng kalinisan, naglilista, nangungulik ng mga nagbayad, di ba? Then, meron na siyang, sa hapon, doon na siya nagtuturo, okay? At meron pa siyang isang guest na parang Zumba instructors to add, para mag-add ng revenue. Pwede rin kasi yun mag-invite ka lang ng Zumba instructor, tapos meron mga sasayaw-sayaw, di ba? Okay, so kung magkukulek ka, parang 60 yata ang tinulek sa amin. Hindi, kung saan loob ko lang magbayad. So, let's say 60, kahit 10 pesos or 20 pesos lang sa yun, tapos yung iba sa gym instructors, not bad. Kung meron kang daily na, let's say, 20 times 20, so meron kang 400 na extra pambayad mo na dun sa nagbabantay, di ba? Then, mostly sa hapon lang naman yan, kung meron kang kasi meron siya mga parang routines or ang tawag doon meron siya mga groups sa gabi. Parang 3 sessions ata yun. So, doon lang siya actually nag-a-appear sa gym niya. Pero iba man nag-gym doon, wala ka naman gagawin Pupunta lang sila doon, alam na nila kung anong gagawin nila, they are paying parang 50 pesos. Unli na yon, okay? Napakadaling i-manage ng gym, okay? Isa lang ang kailangan mo, yung tao lang na yon. And of course, ikaw, if you want to do it na gusto mo ikaw mismo mag-exercise or kung talagang very busy ka, mag-hire ka lang din ng kagaya nun, nag-hire siya ng Zumba instructor or pwede rin siya mag-hire ng magtuturo. Okay? So, that's second. Alright. Third na negosyo na madaling simulan is overrun or ukay-ukay. One time pinag-usapan namin itong magkakapatid na yung kapatid ko na galing Saudi. So, pwede siya mag-start nito. By the way, may YouTube channel na siya. Ay rin sila Sunga Boy OFW. Yan, please subscribe. Paki-like and share po ang kanyang video. Okay, so, yung mga sa overrun, ganito lang. Nag-interview ako sa DLPI. Sa kanya, ukay-ukay, okay? So, namimili lang siya mula, ito yung pinakamabigat niya pinakamabigat na to na ginagawa niya, namimili siya. Then, pagdating naman dito sa Bataan, so, nilalagay niya ng presyo. Tapos, kaya madali siya i-manage, iiwan mo lang siya doon sa mga nagtitinda. Well, of course, nandun si kuya, monitor niya na lang, di ba? Titingnan ng kaha, syempre, kailangan nandun kayo. Okay? Mahirap ang negosyo na maghapon, hindi kayo nakikita sa loob.
baka may nagaganap. Alright? Kung ikaw ay business owner, hindi mo dapat iniiwanan ang iyong negosyo. Mamaya, second vlog ko yan. Paano may iwasan ang maloko ng mga sa iyong negosyo. Okay? Second natin yan mamaya. Alright, so ukay-ukay, overrun, madali lang. Ang pinakamahirap mo na itong gagawin, contacts, you need contacts. Then second, yung pagkukuhanan mo. Then the rest, madali na, di ba? Pag minsan nga yan, pag meron ka ng established na dealer, baka mamaya, padala na lang sa'yo through Genesis, Bataan Transit, or meron pa ba? Oh, yeah. Or sabihin ko, bus, di ba? Papunta sa mga probinsya nyo from Manila, Sentro, going to your province. Okay? Alright, so pang-apat na madaling i-manage na negosyo is, of course, meron ang sikat, water refilling station. Water refilling station business. Okay? Napakadali. Ilan na yung na-vlog ko, nandun lang, yung may-ari, nandun lang siya, yung anak niya lang ang naglalagay ng water, di ba? Nagpapalabas doon sa mga equipment, sa mga machines. Okay? So, madali. Isa lang ang tauhan mo. Pwede rin ikaw na. Okay? So, you can, ang mga proseso lang naman yan is, you attend seminar, di ba? Then, mag-train ka kasama ng yung tao at isa pang reserve. Okay? How to operate, how to mag-dispense ng kung distilled water or parang mineral water, something like that. May choice ka eh. Okay? Pero isang tao lang. Okay? And kung magde-deliver ka, kailangan mo lang tricycle, isang tao lang din. Madaling i-manage. Okay? Walang masyadong inventory. Naisa-isain mo. Ano na nangyari? Nasaan yung ganito? Ilan na? Wala ka inventory. Tubig lang. Lalagyan lang. Bilang ka lang at the end of the day. Alright? Very simple. Alright? Okay, so okay, number 5 na ito, pinakasikat pa rin. Sa akin, kahit sabihin nila na mahirap, pero sa akin, bigasan ay madaling i-manage. Napakadali ng bigasan. Hanap ka lang ng mga supplier. Sinabi ni Kuya Henry, di ba? Tarlac, Nueva Ecija, Pangasinan. Ang pwede mong pagkuhanan ng iyong mga bigas, di ba? O kaya local. Kung meron kang kakilala na nag-aani sa bukid, okay, bibili ka lang ng sila lang kontratahin mo sa bigasan. Madali lang siya kasi pwede na rin ikaw o meron kang isang pinagkakatiwalaan. Okay? Na dapat tiwalang-tiwala ka. Lagyan mo ng CCTV kung possible. Okay? So, bigasan, madaling manage. Okay? Meron lang siya konting, yung kung ikaw ay nandoon, dapat nga lang bukas kaya daily. Pero kung meron ka namang manage, anak, pamangkin, na tiwala ka naman, pwede naman. So, ikaw, you can still go, di ba? And you can still plan for other businesses. Okay, so number 6. Yan, pareho kami kanina ni Sir Paulo na idea. Kasi may kinotes na po ako dito ng agriculture supply. Okay, agriculture supply. So, ito yung mga fertilizers, pesticides, insecticides. Hindi po siya yung lang siya, yung bilihan. Ayan, para magkaintindihan tayo. May kinotes kasi ako, sabi ko, napakadali lang yan dahil just have to attend the orientation, mag-survey ka sa mga farmers na nasa barangay nyo, nasa paligid nyo, at least 5 kung ano pangailangan nila, di ba? Then, pag nagpa-deliver ka ng mga materials, kailangan intindihan mo kung saan at paano gagawin, di ba? Madali lang din. Pag naunawaan mo na ang in and out, okay, mag-orient mo yung iwan ng tauhan, then ikaw naman, you can always plan for other business or you can work. Di ba? May iwan ka lang. Wag lang lilipas sa isang araw na wala kang kasama. Hindi mo pinupuntahan ng yung negosyo. Agri-supply, napakadali. Di ba? Isang tao lang din ang minomonitor mo. Medyo mahirap lang konti ang inventory, pero kayang-kaya mo yung i-manage. Alright? Okay, so number 7. Number 7 na madali. Ito pinakamadali, tingin ko Be a reseller. Okay, madali lang. Lahat ng mga products, i-resell mo lang. Hindi ka bibili. Hindi ka pupunta sa Divisoria, sa Baclaran, hindi ka luluwas. Diba? Hindi ka mag-print. Bibili ka lang, i-resell mo lang ang mga t-shirt ng mga nagbebenta. I-resell mo lang to. So, pwede ka mag-reseller. MJ7 Turmeric. Pwede yan. So, yan. Turmeric and ginger. So, kung gusto mong mag-reseller nito, hindi kong gumawa ng products, hindi ko nag-conceptualize, magre-reseller ka lang. Madaling-madali.
murang puhunan for only siguro mga 3,000, pwede ka na mag-start nito. Di ba? Okay, and for example, eto, may mga products, may mga books. Ako, parang sabi ko, Sir Paolo, isama ko sa gift, na-discuss ko na kanina, di ba? Isama ko sa gift item ko, di ba? So, I didn't write it, though I have my own book, so, pwede siya, di ba? As part of my reseller, kasi may mga products tayo na nire-resell na lang natin. Okay? Alright, so, deliver sa inyo yung ating mga negosyo na madaling i-manage. 7. Pwede ka na mamili ngayon. Anong negosyo yung kaya mong i-manage? Madali na yan, di ba? Na kaya mo pang i-manage. Pumili ka pa dyan ng pinakamadali sa'yo, pinaka-needs ng yung community. Alay ko ang sinasabi, it's not what you want, but it's what your community wants. Kung anong gusto ng community mo, yun ang yung gawin. Okay? So, kahit na OFW ka, pamilya mo, kaya to. Ikaw na nandito sa Pilipinas, meron kang trabaho, empleyado ka, kaya mo rin itong gawin. Alright? So, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago, tumulad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!